Pumunta kami sa Tagaytay noong weekend kasi doon kami mag-a-attend ng trick or treat. Dito kami nag-register sa Taal Vista Hotel at bago kami pumunta doon sa event, nag-check-in na muna kami. Yung kinuha pala naming room ay may kasama ng tickets para doon sa trick or treat event. Mabilis lang naman kaming nakapag-check-in kasi pasado alas dos na to kaya siguro wala nang masyadong tao. Pagpasok namin sa kwarto, nagulat kami kasi meron ng pumpkin na may treats, tas meron isang cupcake. First time ko din palang ma-experience na meron pa welcome message. Akala ko kasi celebrity lang yung ganyan. Etong si Grey Grey gusto nang magpagulong-gulong dito sa kama pero sabi ko magbis na kami dahil late na nga kami dun sa event. May inasikaso kasi kami nung umaga kaya late na rin kami nakabiyahe papunta dito. Mabuti na nga lang at hindi kami na traffic or else baka wala na kami abutan na trick or treat. Sayang naman yung bayad ba? Diba? Nagpatulong na ako kay Daddy Gerald na bihisan si Grey Grey habang nagbibihis din ako para mabilis. Pero syempre meron pa rin tayong time para makapag video kahit konti. Muntik ko pa nga makalimutan tong tickets namin sa pagmamadali na ko. Medyo malayo pa naman yung room namin dun sa venue kaya binilisan na rin namin yung lakad namin. Pagdating namin, nag-register na kami agad tas nilagyan kaming tatlo ng mga tag. Sa kabilang table naman, dun namin kinuha yung giveaway. Si Grey Grey nga lang yung meron eh. Kami ni Daddy Gerald wala pero bayad din naman kami. Anyway, pumasok na kami sa loob at nagsisimula na nga yung mga shows. Ang daming tao, puno na yung mga upuan sa harap. Buti na lang, meron pang bakante dito sa likod. ko na din agad yung food cart na stop dun sa ticket at medyo disappointed ako kasi isang pirasong hotdog na may marshmallow lang. Tapos si Grey Grey lang din yung meron, yung mga adults wala. Bakit ganun? Ba't magkaiba ng benefits? Charot. May time na ni Grey Grey ng mga oras na to kaya gutom na talaga siya. So bitin sa kanya yung isang hotdog kaya pinakain ko na lang sa kanya yung isang biskuit na kasama dun sa giveaway. Pagkatapos niya kumain mukhang nagka-energy na siya kasi nagyaya na siya dito sa mga inflatables. Halos puro malalaking bata nga yung mga nandito, kaya natutumba-tumba siya dyan, pero go lang siya. Ayaw niya kasi dun sa isang inflatable na pang mas maliliit na bata, kaya magtiis siya dyan. Charot. nag enjoy naman siya in fairness. Maya-maya, naman siya dun sa mga carts. Ayun nga lang, may mga gumagamit, kaya tamang abang lang siya dito sa gilid. Nung may nabakante na, ayan, sumakay agad siya. Ayun nga lang, hindi niya paabot yung pedal, kaya tiis-tiis naman kami sa pagtutulak sa kanya. Ang kaso, kami naman yung napapagod sa pagtutulak at wala na kaming naiintindihan sa mga nangyayari sa stage. Hindi na kami nakanood ng shows. Buti na lang etong si Daddy Gerald napaka-alert dahil narinig niya na tinawag yung ticket number namin para sa raffle. At ayan nga yung napanalunan ni Grey Grey na gusto na niyang pabuksan pero sabi ko pag uwi na lang namin sa bahay. Pagkatapos ng show, kainan time na at nahirapan din kami makahanap ng bakanting upuan kasi nga ang daming tao. Buti na lang nagtanong kami dahil dito sa isang area pala halos wala pang mga tao. Iniwan lang namin yung gamit namin dyan tas pumunta na kami dun sa buffet area para kumuha ng pagkain. Nabusog naman kami dun sa amount ng food, ayun nga lang, managed buffet siya so hindi ka na pwedeng bumalik kung nabitin ka. topak si Grey Grey kasi gusto niya pa maglaro dun sa mga inflatables e tapos na nga yung event pero binigyan ko lang ng itlog at solve na. Itlog is life talaga yan kahit saan. Pagbalik namin sa room, inisa-isa na namin yung laman ng giveaway tsaka nung pumpkin na namin sa kwarto. Medyo disappointing yung laman ng giveaway kasi halos puro chips na maanghang so hindi rin makakain ni Grey Grey. Meron lang iilan ng mga chocolate na biskwit. Tapos, magkaiba ata ang laman ng giveaway sa boys at girls. Kasi dun sa redemption area kanina, tinanong ako kung anong gender ni Grey Grey. Eto namang pumpkin, feeling ko yung mga naka-check-in lang yung may ganito. Kasi wala namang pinamigay na ganito sa event, pero hindi ko sure ha, feeling ko lang. Laman naman neto, halos puro gamis, tapos meron lang isang M&M's, isang Hello Panda, isang Skittles, isang Lace at isang Juice. Overall, medyo nakakabitin. Yung parang yun na yun, considering the price ng ticket ha, kasi medyo mahal siya. Buti na lang, meron pa kami isang nga na trick-or-treat event at feeling ko mas mag-e-enjoy si Grey Grey doon.